Today that we celebrate the memorial of Mary being the mother of the church, let us try to reflect, who is the good mother? Sino ba ang mabuti at banal na ina? Ano po sa tingin nyo ang karakteristik ng isang mabait na nanay? If you're going to ask me, there are two very important traits to say that a mother is good and holy. Ano po yung dalawang bagay na yon? Ano yung dalawang ugaling yon? The first one is that she is always first for her family. But the second one is, she is always last for her loved ones. Ang mabuti at banal na ina ay palaging nangunguna para sa kanyang pamilya. Siya ay palagi ding nahuhuli para sa kanyang mga minamahal. Hindi niyo po napansin yon. Ang mabuting ina palaging nauuna. Nauunang nagigising sa umaga. Nauunang nagtatrabaho. Nauunang nagpapainit ng tubig para sa kape, para sa chocolate, para sa Milo, Ovaltine, para sa gatas ng mga bata. Nauuna para maglinis, nauuna para maglaba, nauuna para magluto, para pakainin ang mga bata. Minsan nga bago niya isubo, titikman pa ng ina kung tama ba yung pagkatimpla o hindi masyadong mainit para hindi mapasok yung dila o bibig ng kanyang mga anak. Pag ihahatid na yung bata, sino ang nauuna sa daan? Yung ina. To safeguard para maligtas sa anuman aksidente at kapahamakan yung kanyang anak. See, the loving, good, and holy mother is always first. Pero, pangalawa din, ang mabuti, mapagmahal, at banal na ina ay palaging nahuhuli para sa kanyang mga minamahal. Nahuhuling kumain. Papaunahin mo ng kumain yung kanyang mga anak, yung kanyang mister. Anong kinakain niya? Yung tira-tira. Kaya hindi niyo po ba napansin yung mga ina ang tataba? Bakit? Kasi yung tira-tira, kakainin lahat. Ano yung iniisip niya? Sayang. Sayang. Ayaw niyang merong nasasayang doon sa kanyang niluto. Nahuhuling kumain. Nahuhuli sa kanyang pag-aayos ng sarili. Dahil inuuna niya yung kanyang mga anak, yung kanilang pangangailangan. Bago siya bumili ng kanyang makeup, bago siya bumili ng kanyang damit, bago siya bumili ng kanyang alahas, ng luho niya, uunahin muna niya yung tuition fee. Uunahin niya yung grocery. Uunahin niya pambayad sa kuryente, sa internet, sa cellphone, sa lahat ng bagay, sa kanilang bahay. Huli na siya. Kaya hindi po natin masisisi minsan bakit yung itsura ng mga ina mukha silang losyang. Huwag niyo pong sisihin yung mga ina. Dahil nga sa pagmamahal nila, inuuna nila yung kanilang pamilya, huli na sila. At para sa kanila, that's okay. Okay lang sa kanila yun. At pagkatapos ng lahat, huli din nagpapahinga, huli din natutulog ang ina. Hindi po ba hindi mapalagay ang loob ng isang ina pag hindi pa kumpleto ang mga bata umuuwi sama-sama sa bahay? She's the last to sleep because she's always worried and thinking about her sons, her daughters, her children, and even her husband. Yan yung kabanalan, kabutihan, kabaitan ng isang
ina. Kaya nga po, merong Jewish proverb, sabi niya, "For God cannot be everywhere at once, God created mothers. Because God cannot be everywhere at once, that is why He created mothers." Dahil daw ang Diyos, hindi niya kayang maging palagi present, manatili sa lahat ng mga tao, sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon, kaya naman ginawa niya ang mga ina. At may katotohanan po yun. Dahil nga sa katangian ng mga ina, nangunguna at nahuhuli. Remember who is our God. God is the Alpha and God is the Omega. Anong ibig sabihin ng Alpha? Siyang una at siyang huli. Dito mo makikita ang pagmamahal, ang kabutihan at ang grasya sa pangunguna at sa pagiging huli. At si Maria, inaalala natin, makikita niyo po sa kanyang buhay, siya ay naging unang nakinig sa salita ng Diyos. Unang tumango, unang umoo, unang sumunod sa kagustuhan ng Diyos. At siya din ay nahuli. Nahuli, ngayon narinig natin, namatay ang kanyang anak sa krus at nanatili pa rin siya sa simbahan. Nagpahuli para kahit na wala ang kanyang anak, nanatili siya para ingatan, alagaan, mahalin itong mga alagad at disipulo, itong simbahan na ginawa at inumpisahan ng kanyang anak si Jesus. Alalahanin po natin ang ating mga ina. I know our parents, most especially our mothers, are not perfect. Wala pong perpektong ina, walang perpektong magulang. But you know what? Every parent tries their best. Every parent tries their best. No? Magkamali man, alam po ng ina, ng magulang ang kanilang pagkakamali. And they always try to do their best. Ginagawa nila yung makakaya nila. Yeah, let us try to appreciate the effort of mothers, no? Of the parents. And let us pray for them. Pagdasal po natin sila sa kanilang ginagawa, palaging nangunguna at palaging nahuhuli para sa atin. At naway tayo din, yung nakapaloob sa simbahan, let us try to do our best also. To be the first. First to work. First to sacrifice. First to do our best for others. And let us also try to be the last. Last because we serve. Last because we love. Last, because we are like Jesus in sacrificing. Kaya nga po, sa lahat ng mga ina dyan, maraming salamat po. We love you. And we express our love for Mary, for her ever-guiding presence in our life. Kahit na po wala na siya, she ascended, no? She assumed into heaven. See, no, time and time again, Mary would always appear to us. Siya po ay lumilitaw sa iba't ibang apparition, no, expressing her solidarity, expressing her presence, no, and expressing her words of prayer for all of us. No? And may all of us under the church, be united in love and in service. May napakagandang sinabi po si San Agustin, sabi niya, no, you cannot call God as your father if you do not see the church as your mother, sabi niya. Hindi mo makikita, hindi mo mararamdaman ang Diyos bilang iyong
ama kung hindi ka nakaanib sa simbahan at hindi mo siya nararamdaman bilang isang ina. No. There is holiness in motherhood. And I think all of us are called to be holy in our life. Let us start by being first, but do not forget, be last also. Amen.